Hindi na magkinikilit. Madaldal lang talaga yan. Masaya siya kay carry siya ng tatay. Magkawak. Oo, hawak pa ng muka. Ay! Parang yung kagabi no? Pero akala natin, mami, makatiba sa throat mo. Kasi ang tagal na eh. Tuloy-tuloy, no? Oh. Na. Nahugot tuloy siya. Ang dal-dal-dal na ni Baby G. Smiley, smile, oh. Kaya mo mga kumot. Smiling face. Masaya siya. Talagang tatay niya. Hala. Ala. Nakay.